nag-spray na sa mga mais. Amari kita. Amari. Mamaya na lang, no? Hindi ka pwede dito. Magpapatubig po ng mais. Si partner.
Mama ko rin yan eh, payag ka rin. Ah, Nabitan mo yung bagya. Yari na ka? dito. Di ba? Nagalit ka kanina yun. Nagalit ka kanina, wala ko na kanina. Wala din ni Mike. Red na yung babo. Yan. Eh, baling ka rin sa diretso nung ka. Putang atali mo. Baling sa anong dulo siya. Okay. Naayos po niya ang hose na dadaanan ng tubig. Nilalakap namin yung hotel. Para mabilis ang pagbigay. Ginagamitan ng hose para mapabilis yung pagpapatubig. Napancho na. Ano? Kaya kasi tanay tayo